everyone! To this video, I'm so excited kasi I'll be opening my newly released phone, Vivo Y76 5G. So, sa mga mahilig mag-vlog dyan, kagaya ko, ito na po yung hinahanap niya, charot. And, nagugustuhan ko po ito dahil sa kulay niya at yung meron siyang dual view cam. So, nakita niyo po yung packaging niya is a Mobile Legends. Ito po ay collaboration with Mobile. It's a Mobile Legend edition. Maganda po ito sa mga games, lalo na sa ML. Bang, bang, bang! So, I got this one. And, maganda din po ito sa taking video. Lalo na po sa mga mahilig po magba-vlog. So, ito na po yung hinahanap nyo po. So, para sa akin ay nagugustuhan ko po ito. Sobrang nakaka-inlove. Sobrang nakaka-inlove din po yung kulay niya. It's a Cosmic Aurora. Kung mahilig kayong laro ng Mobile Legend, ito ay ma-recognize nyo agad. Ayan po. And actually, hindi po ako mahilig sa Mobile Legend. Yung nilalaro ko lang po ay Mario at saka Pokemon. Charot. So, guys, hindi na natin papatagalan pa. Buksan na natin. So, mga kabibs, umpisa na po natin i-unbox. So, nakikita nyo yung standard packaging na. Paano ba? Why? Baliktad. So, ito po siya. Then, tang! Vivo. Then, super ganda. See? Nakaka-inlove yung kulay niya. Kaya po, nung nakita ko po ito, hindi ko na po siya tinantanan. Dinala ko na po siya sa bahay para may forever. Charot. So, I got this phone. Meron po siyang 8GB of RAM and 128GB of storage. And the processor of this phone, Mediatek Dimensity 705G. And this is pretty okay. So, this the phone's looks like. Sobrang ganda niya. At dahil dito sa kulay niya ay dinala ko na po siya sa bahay. Para may forever. Charot. So, see? Sobrang ganda. Yung kulay niya is Cosmic Aurora. So, mayroon pong chili case. So, super ganda po kasi makikita po yung kagandahan ng cellphone ko sa likod niya. So, i-try natin yung camera niya at night time. Then, so, the papers, meron po silang chili case. So, ang ganda po sa phone ko. Makita po yung kagandahan sa likod niya. So, the best talaga. Then, meron po earphone and 44-watt fast charging and Type-C cable. And yung palagi kong nakalimutan kung saan ko mailagay yung panundot. Pin-injector. So, that's it. Lagay natin sit aside natin yung mga
Sa mga hilig po mag-vlog, ito po ay the best po. Yung rear camera niya po is the best, lalo na pag night time. So, sobrang clear po, sobrang linaw po ng camera niya. So, Vivo Y76 5G offers 16 MP camera at the front for selfies. Tarang! Selfies! Full HD na po siya. Then, meron din po siyang ultra stable video. So, mas maganda ito sa mag-video tayo, mag-vlog. Lalo na po, meron din po siyang dual view video support. So, kung mag-vlog ka, makikita mo yung sarili mo sa harapan, din sa likod din po, makikita mo yung view sa likod. So, dual view na po siya. Charot. So, diba ang galing? So kaya po, di ko na po siya tinantanan nung nakita ko po siya. Kaya, dinala ko na po siya sa bahay para may forever. So, speaking po sa price, ano po siya, 16,999. So, affordable po siya. Then, lahat po ng binayaran ko is 17,798 kasi pinalagyan ko pa po ng dito. Tawag dito? Screen protector. So, yan. Kaya naging 17,798. Meron po silang mga freebies, coffee mugs. Maganda po siya. Maganda yung kulay. Tsaka selfie stick. And facial wipes and mobile giving finger sleeve, yung ilalagay natin po sa thumbs natin while nagpe-play ng games. Ito po. Ito try natin. Actually, hindi po ako gumagamit ng ganito kasi hindi po ako masyadong nagiging lang cervical massager. Ano po, chargeable po siya. Then unbox po natin. Tingnan natin kung anong laman. Ito na po.
Sa mga bago pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. And thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye. Bye.